Hey guys! Welcome back to my channel. So for today, meron tayong Kikay Day. So nandito ako ngayon sa Skin Rejuve in Katipunan branch. So first time kong may ipapagawa sa face ko. As in, ever. Never pa ako nagpa-facial. More on skincare lang talaga yung ginagamit ko. So, kasi sabi nila, once na may pinagawa ka sa face mo, kailangan regular na siya, tapos mag-open na yung pores mo, and stuff like that. So wala, parang medyo natatakot ako. Although gusto ko rin na itry, kasi nga, ang dami ko pa ring textures. Hindi siya pimple eh, kasi dry talaga yung face ko. More on texture talaga, na parang may rashes or something. Hindi lang masyado kita, pero kapag kinlose up yan, oh, ayan, may mga texture din ako. So, ayun. So, for today, mag-RF tayo. Skin tightening. So, syempre, medyo mataba na rin kasi yung face ko eh. Gusto ko itry na, alam mo yan, may pagka-contour effect siya. So, I'm so excited to try this. Kaka-park ko lang. So, let's do this. Medyo mahirap yung parking nila. Kaya, dito ako ngayon sa Regis Center. So, if ever napupunta kayo, dito na lang kayo mag-park kasi maraming parking dito. Ipit lang natin sa may schedule. Okay, so merong plate na parang Working plate. Working plate. So, ito, ilalagay sa likod ko para mag-work yung Machine. Minute po. Okay. So, RF cream yung nilalagay ngayon sa face ko. Yan. So, inat lang yung nafe-feel ko. Yan, sa face. Okay, so for under eye, iba yung machine na ginagamit. I mean, iba yung ano? Tip po. Tip. Kasi mas delicate yung under eye. So, hindi na to ganun kainit. Hey guys! So, I'm back in the car, ready to go home. So, ayan, i-wrap up ko lang yung experience ko. So, I'm so happy. As in, nasasayahan ako kasi parang feel ko, may nangyari talaga. Kasi alam mo yung, ang init niya, na-feel kong may nangyayari. Although, hindi siya masakitan, initan lang ako. And, ang sabi, it enhances the production of your collagen. So, collagen, syempre, more it's good for you in general. So anyway, it's just 1,000 per session. So for me, sa experience ko, parang sobrang nasulitan ako din sa 1,000. As in, honestly, so for sure, babalik ako for more sessions. Siguro gagawin ko once a week or parang ganon. At most once a week na kasi syempre medyo magastos din naman. So feel ko once a week is enough. So pero yung iba 3 to 4 times a week daw sila. Pero yun na nga, medyo pricey na yun kapag ganon. Hey guys! So, it's my second session today at Skin Rejuve. Gusto ko lang kayo i-update and mapakita sa inyo yung second session ko in case na may makita na kayong difference. Pero feel ko wala pa naman after siguro mga 10 sessions pa siya. Pero, kasi may promo sila. So, na-sale stock na ako. Yes? Hindi, pero seryoso, ako talaga yung nagtanong. Kasi nga, gusto ko siya ituloy-tuloy. Kasi nga, natuwa na ako. Na-feel ko na parang may nangyayari sa skin ko. So, ayan. Papakita ko sa inyo mamaya kung meron pang mangyayari, kung liliit pa to. Okay, so
Kine-clean niya ulit yung face ko. This is Ate Rosel. Say hi! Ayan, sila-scrub na siya. Namumula. Okay, so I'm done. Super relaxing. Gusto ko na matulog. Kasi nantok na ako. Ayan no. So, ayan. Namumula pa rin siya. Hey guys, so I'm on my way home. So, gusto ko lang i-end tong video na to with quick facts. So, after ng sessions, bawal siya basain for 4 hours. Tapos, ayun. Ngayon, medyo parang mainit pa rin yung feeling. Tapos parang, ayun, medyo namumula, medyo blushed. Misty sa effect ako ngayon. So, yeah. Also, yung RF, pwede mo siya ipagawa sa iba't ibang parts of your body. Like your arms, your thighs, tapos yung chan. So, actually, gusto ko lang ituloy-tuloy itong sa face kasi na simulan ko na. Pero for sure, I'll get another session for my arms. Kasi ito talaga yung problem area ko. My arms and thighs. And tummy. Lahat na! So yeah, thank you so much guys for watching. I hope may natutunan kayo sa video na to. Comment down below what you think and give this video a thumbs up if you like it. I hope to see you guys soon. Bye!